Magandang araw sa inyo lahat mga amigo. Welcome sa aking munting channel. So today, it's my day. My special day. So sakto, araw ng linggo. Matik, no? Alam na natin yung mga sounds lover. What? So, simple celebration, sound trip, no? Masaya na ako doon mga amigo. Sana all. Makakompleto ko na ang araw ko. So, pasensya na sa madalang pag-upload ng video mga amigo. At may bagong miyembro kami ng pamilya. May 2 months old na baby ako. So, priority natin yun, ano? At wala masyadong oras. So, magsiset up lang ako mga amigo. Stay tuned. Let's go. So yun mga amigo, no? Maisingit ko lang saglit, ano? Alam ko maraming makaka-relate dito, no? Sa pag-setup, no? Lalo sa sitwasyon ko, maliit na espasyo ng bahay. So yung oras sa pagkain sa setup pa lang, no? Medyo minsan kahit gusto mo mag-sound trip, mag-sound check, tatamarin ka, no? Dahil isa-isahin mo, iisipin mo pag-setup, then pagkatapos ng setup, ililikpit mo ulit. So ito, share ko lang, ganito yung setup na ginagawa ko dito sa bahay, no? So ito, yung mga processors ko, mga ampli ko, nandito na sa isang rack, no? And then, yung dalawang sub ko na RCF, no? D15. So ayan yung pwesto niya. And then itong ginagawa naming upuan, no? Ito yung D15 na ano na baffles, no? L-ported na. Kinonvert ko na pala to ng L-ported. So bira kong gamitin na yan. And then dito sa kwarto, so pasensya na sa medyo makalat, no? Dito sa kwarto mga amigo, nandito yung D15 ko na 3-way, no? And then yung D12 ko. Yan. So yan yung setup ko dito sa bahay. So kaya minsan kahit gusto mo mag sound trip, so alam ko maraming ganitong setup, no? Maraming ganitong makaka-relate dito. Dahil sa hindi nakapix ang sound system nyo, dahil nga sa maliit na space. Ayun, na-share ko lang mga amigo. So magse-setup na tayo. So stay tuned. A few minutes later. So yun mga amigo, natapos na rin yung setup, no? Kulang-kulang isang oras. So explain ko lang yung ginawa kong setup, no? From mixer, ating 7-channel mixer, papuntang 231 na equalizer, no? So from equalizer papuntang crossover naman, no? Low, mid, and high. So sa mid niya mga amigo, out ng mid, no? Papuntang equalizer 215, no? Or boosting ng vocals. Then out ng equalizer papuntang amplifier na yun. Okay? So hindi ko na maipakita sa ginawa kong setup sa connection. So medyo hahaba ang video. And then yung out ng low ng crossover, so papunta na siya sa Ace LX20, no? 4 sub. And then yung high papunta sa isang amplifier na TV audio din, no? So ito yung aking mini sound system, no? All goods, kahit birang gamitin. Sa setup naman ng speaker, so ito yung ginawa ko mga amigo, no? So nilabas ko sa terrace. So ito yung dalawang sub natin. Yung isang sub nakaharap sa pader, no? Kasi yung space, i-create siya ng space. And then yung ating mga speaker, no? So 3-way D15. Tapos so ito yung ibang speaker na D12. So ito yung setup
namin dito sa yung bahay namin dito sa Pasig, no? Sa inupahan namin bahay dito sa Pasig. Buti nasa kanto. Second floor po. So medyo maliit lang po talaga yung space. Yan. So kaya kada tapos ng gamit ng mga sound system ko, ligpit kasi nag-occupy talaga siya ng space. So ito yung aking dual L ported, no? Ginawa ng upuan, bira ko nang gamitin. So yun, proceed na tayo sa sound check mga amigo. So yun, muli big shoutout kay Boss Lodi, DJ Christian Naibe, no? Boss Lodi, pahiram ng remix mo. At ito na, volume muna tayo. Unang volume natin sa amplifier, pang sub, no, 12 o'clock, pang mid 10 o'clock, pang high 10 o'clock. Okay, so master fader ng mixer natin 0. So play na natin yung music. So yun, naka-play na. Taasan natin yung volume. Yan, yung sakto lang yan. Sakto lang yung mga amigo. Malaki, medyo malakas na rin yung impact sa labas. Ganda ng tunog talaga, ganda ng remix ni Boss Lodi, no? Ganda ng bayo ng bass. Silipin natin sa labas mga amigo. Ayan. So ito pala yung ano, no? Kaya medyo masikip din sa terrace. Yung tininturahan kong kuna para sa baby ko. Yan. So yan ang setup namin dito sa Pasig. Second floor. So bihira ko din nilalabas yung speaker ko sa terrace. Minsan pag sa sound check ako dito na lang sa loob. Control lang volume. So ngayon, sorry muna kapitbahay, no? Ganda ng bayo. Alam kung gaano kalakas nito sa labas. Siguro sakto lang, no? Next time na ako siguro bababa para mapakinggan ko kung hanggang saan yung ano, hanggang saan yung tapon ng tunog. Pero kasi yun yung setup ng mga speakers ko, expect ko na hindi ganun kalayo yan. Dahil pang indoor, no? So hopefully makapag-ipon-ipon pa. Pero sa ngayon hindi muna, priority ko baby ko, no? Para makabili ako ng panibagong mga speakers. Maka-copyright na yun. Isa pa, Boss Lodi, ha, pahiram. Gusto ko to eh. Itong ayan. Ayun, past live. Sana hindi copyright to.
Yan. Pero pag nagpatugtog kasi ako mga amigo, nagsasound trip ako, usually mga reggae, no? Love songs. Hindi na kasi pwede sa ano, dito sa YouTube, mga copyright eh. Could never hold me down, lost love, the sweet Yeah. words. Ganda ng ganda ng ano, ganda ng output, ang ganda ng music, ang ganda ng all-in package, good na good. Solid. So kung nandito ka sa personal mga amigo, so dito sa personal, satisfied ako. Hindi ganun kalakasan pero suabe. Unlike kasi sa setup ng indoor, talagang dagundong ang buong loob. Ngayon, yung setup na sa labas. Basta online shopping, Ayun. So natapos na mga amigo. Masyado nang haba ang ating video. So muli maraming sa lahat ng sumusuporta, no? Kahit bira na ako mag-upload, no, nandyan pa rin. Sa mga bagong naliligaw sa aking channel, so pasensya na po na minsan hindi ko kayo masagot dahil medyo busy, no? So yun lang. Today it's my today it's my special day. Enjoy lang, no? Enjoy. So hanggang dito na lang mga amigo.